Itinigil na raw ng Office of the Ombudsman ang pagsasagawa ng lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno. Katwiran ni Ombudsman Samuel Martires, hindi naman porkit marangya daw ang pamumuhay ng isang opisyal ng gobyerno, ay otomatikong tiwali na ito. Nakatutok si Marisol Abdurrahman. Pag-upo raw niya bilang ombudsman, agad daw pinahinto ni Justice Samuel Martires ang lahat ng isinasagawang lifestyle check sa mga taga-gobyerno na iniimbestigahan. Sa pagharap ni Ombudsman Martires sa kamera kanina para sa budget ng ahensya niya, sinabi niyang di kayang patunayan ng lifestyle check kung corrupt ang isang opisyal o hindi. March 2017, itinalaga ng Pangulo si Martires bilang ombudsman. Bakit ko po pinatigil? Sabi nila, you're living beyond your means. But there is a government employee who earns about 50,000 a month who lives in a very small house, who eats twice a day, who tries to save his money so that he can buy his dream car. So now nakapag-ipon na itong empleyadong ito, tamang-tama, mayroong sale. Either yung BMW na siyang kanyang pangarap na sasakyan. So nagkaroon ng sale, may promo, zero interest, low down payment. Tamang-tama, nakapag-down siya sa BMW, kayang-kaya niyang bilhin o hulugan buwan-buwan. Masasabi ba natin na he's living beyond his means? I don't think so. Probably he must have distorted values, he must have distorted priorities. Naabutan lang daw siya ng pandemic, pero handa na raw sana niyang ipanukala sa Kongreso na baguhin ang Republic Act 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, kung saan sinasabi na dapat ang mga public officials ay mamuhay ng payak at simple. Batay sa kinikita lang nila, dapat daw hindi maging marangya ang pamumuhay. Pero ang sabi ni Martires, hindi porket marangya ang isang opisyal ay tiwali na ito. Marami din sa atin maghilig magdamit ng mga signature. Pero may sinasantabi yung ibang pangangailangan. So sino tayo para sabihin na bakit yan ang mga bags Louis Vuitton? Sa ano kung pakialam natin sa buhay na may buhay kung hindi naman siya nagnanakaw? Ano ang pakialam natin sa buhay na may buhay kung wala siyang inagrabyadong tao kung siya'y nangungutang lang para masunod yung layaw niya? Kamakailan lang din, naglabas ng memorandum si Martires kung saan nilimitahan nito kung sino lang ang pwede mag-request ng copy ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Irerelease lang daw ang SALN kung ang nag-request ay ang mismo may-ari, ang korte, o ang request ay galing sa Ombudsman Investigators. Anti-graft and Corrupt Practices Act, wala hong, hindi ho namin kailangan ng SALN. Kasi katulad po ng charge ng undue injury, causing undue injury dahil nirig mo yung bidding, hindi ho namin kailangan yung SALN. Giving undue advantage, hindi ho namin kailangan ng plunder. Saan namin pwedeng gamitin yung SALN? Nagagamit yun sa lifestyle, no? Nakikita namin kung anong kanyang assets. Ang dami po kasi nagsasabing napaka-corrupt ng official na ito. Pero pag sinabi mo na pwede ka bang gumawa ng affidavit, ayaw na. So puro chismiso ang ating naririnig. Sabi pa ni Martires, sa dami raw ng mga witness na ayaw tumistigo sa ombudsman, baka dapat nang buwagin ang ahensya. Nobody would like to come out into the open and testify against these corrupt practices. So sana kami maghahagilap ng ebidensya para wala nang problema. Magkanya-kanya na ang bawat ahensya ng isang programa sa anti-corruption, i-abolish na lang siguro ang Office of the Ombudsman. Para less din ang gastos ng pamahalaan. Pag naabolis ang Office of the Ombudsman, abolis din ang Sandigan Bayan siguro. Ang Office of the Ombudsman ay isang constitutionally created body na nilikha para tugunan ang mga reklamo ng katiwalian laban sa mga opisyal ng gobyerno. Pwede rin ito magkusa na magsagawa ng sariling imbestigasyon kapag nakita nito may sapat na basihan para kasuhan ang isang pampublikong opisyal. Marisol Abdurrahman, nakatutok 24 Oras.